Naupay titon din sa aton mga kamera sa vlogger Waray TV. Sa'yo, ang amon ko dito, na barangay Kagawad, tuwing ang barangay sa Bugao. Ang barangay Federico Herrera, o sa Maria Paris, Rail, from barangay Simon, babae sa'yo, Madam Jocelyn Martinez. Pagkakala ko sa itagawa nito, talapon. Amen! Kaya may kapasili na. At nakasangkayan. Adi, nasayaw na ignoransya. Honorable Federico Herrera. Ayaw ko'y pagpadakot, Madam Jocelyn, palanak lang ang nagawal, Federico Herrera. Pinakapo na himagaw. Okay. Dawa ka salamat kay Honorable Federico Herrera o sugad man kan Madam Jocelyn Martinez.